Ano na kayo? Bakit? Wala siya? Okay tayo? Di ba tayo? Dito, tangina mo. Sa naglaro tayo. Nung ton na lang naka-achi natin dito sa meron dito. Nanonood lang. Mas matangkad sa akin. Pero hindi na siya. Pero matangkad. Mas may itsura yun kaysa kanya. Nandun ka na eh. Pinaba mo kasi. Taas mo pa. Sinasabi niyo ba? Makahit ka. Bakit ka naglaro mo?
Parang lang eh. Putang ina. Pwede nanalo first. Isa ako naglalaro.